Good morning mga kalugaw. So for today's video, magluluto tayo ng chicken and pork adobo. So ayan, na-marinate ko na po siya sa toyo and suka. So konting bawang lang, then sibuyas. Sinabay ko na yung bawang and sibuyas, guys. So, sa pang-ulam kasi sa bahay, ito yung pinaka madaling lutuin. And then, masarap. All-time favorite. So, wait natin siya until mag-golden brown. So, ayan, golden brown na siya. Pwede na yan. Lagay ko na yung chicken and pork. Yung chicken actually konti lang. Bango. Para yan sa aking pusa na si Ginger. So, lalagyan ko siya ng konting water. Ko siya neto. Hindi ko siya mabasa. Japan. Ito yung all-in-one na siya. Yan. Thank you sa nagbigay. That's it. Takpan natin siya hanggang lumampot or hanggang matuyo. Sa ibang side naman, I'm cooking this chicken wings for the lugaw. So, preparation tayo for today video, guys. After naman ng chicken wings is atay balunan. By the way, guys, habang nagluluto tayo, so cut ko muna. Habang nagluluto is naglalaban na rin ako. At the same time, flex ko lang. Laba day, luto day, palengke day, linis day. So what else? Time check. Wow, ang bango. So since solo lang po tayo sa bahay, guys, kalugaw, hindi tayo nagluluto ng madami. Pero this ulam is 2 araw na yan sa akin or more. Sarap. Patayin natin ng konti. Checking again. So for me, guys, siguro tama na to. Kailangan medyo may sabaw kasi mahilig ako doon. Ayoko naman masyadong tuyong-tuyo siya. Konti pa siguro. Kasunod niyan is, since gutom na si kalugaw, eto, naka-ready na yung ating rice. Sasaing muna tayo. Hi guys, ayun na nga po, luto na. So, pinatay ko na yung kalan ko. Waiting sa rice na maluto. Yun guys, yun lang po for today's vlog. Maraming salamat sa panonood. Follow for more. Please subscribe my YouTube channel, Lay Lugaw Queen. Salamat sa aking mga followers. I love you all. Bye-bye.